Sampung tourist places in one lake? Posible ito sa ginanap na ika-4 na fluvial float parade sa sikat na Burnham Lake, Baguio City. Inorganisa ng Department of Tourism Cordillera, katuwang ang lokal na gobyerno ng Baguio at DFFFI ang parada na bahagi pa rin ng 2025 Panagbenga Festival. Tayo ang bumubuo ng Baguio at tayo rin ang magpapatuloy ng pangarap ng isang progresibo, makatao, inklusibo at luntiang kinabukasan. So let this fluvial parade inspire us all, not just to celebrate beauty, but to create it, protect it, and share it with the world. Ang kanilang tema ngayong taon, iconic at historical places sa Cordillera. We say we want to provide quality experience for our visitors. It is meant to actually enhance what we already have, no? So, syempre yung boating activity natin in the city of Baguio is now more vibrant. So, we invite our visitors, even yung public natin to experience Panagbenga by riding in our boat here. Sino ang hindi mamamangha at mabibighani sa ganda at tingkad na kulay ng iba't ibang mga bulaklak? 8 competing at 2 non-competing entries ang nakiluhok sa aktibidad. Sa mga entries na ito, unang naipakita ang Lion's Head o ang gateway to the summer capital of the Philippines. Sunod naman ang The Axis of Baguio na kung saan makikita ang Rizal Park, Rose Garden at Baguio City Hall. Pangatlo ang Baguio Cathedral. Tsaka ng Botanical Garden na sinundan ng Wright Park, Mines View Park, Bell Church ng La Trinidad Benguet at panghuli ay ang Rice Terraces ng probinsya ng Ifugao. Ang 2 non-competing entries naman ay mula sa Baguio City Police Office featuring ang kanilang mga mascot na sina Sergeant Topo at Sergeant Buffy. Siyempre, ang mga manonood masaya at napabilib sa mga nakitang entrada sa parada. We enjoyed it very much indeed. Very spectacular floats. Really did like it. Very nice, enjoy. Tapos nakita ng mga turista na lahat ng mga parks, mga tourist spot nakita nila doon sa mga floats. Sa huli, idineklarang second runner-up ang Lion's Head na gawa ng Blue Boat. First runner-up ang Axis of Baguio ng Golden Seahorse Boats at nagwagi naman ang Botanical Garden na obra ng Swan Boat. Actually, made that one for how many weeks na, ma'am? Alam mo yung detail by detail to make like that. But anyway, it's enjoy, ma'am. Enjoyable talaga. Thank you so much sa inyo. Ayon sa DOT CAR, plano pa rin nilang ituloy ang nasabing aktibidad sa mga susunod pang taon upang lalong maipakilala ang turismo ng rehiyon sa bansa at maging sa internasyonal. Saad pa ng ahensya, kabilang din ito sa kanilang programang Love the Philippines at Find Yourself in the Cordilleras. Sandy Salvacio, Balita, Solid North.